Great day mga bossing. Time check, 2:30 AM. From Balsig, Bataan ay papadyak ako papuntang Clark Global City, Pampanga for the ProRide PH 2023. Nasa 47 kilometers sa papadyakin natin. 2:30 AM ako nag-ride out para makarating pa ng maaga-aga before assembly time. So chill lang ang pacing mga bossing para makapag-conserve ng energy para mamaya. Ang sinalihan kong ride pala for this event is yung Grand Fondo 60 kilometers category. Di ito race mga bossing, fun ride lang ito, so goods lang para sa tito ninyo. Ang ganda ang vibes ko para mamaya dahil magiging masaya itong event na ito bukod sa ride activities. We'll get a chance to meet friends, lalo na yung mga kasama ko sa Team Kapadjakers at mga nakilala natin from Ride for Valor na sinalihan ko ang Matago, kaya excited ang tito ninyo. Okay, so we're here. Ayan. So hanapin natin na yung saan natin pwedeng i-claim yung kit, mga bossing. Yan yung mga booth. And pandito yung ano nga, pag-claim ng kit. So pila. Thank you. Hi, good morning. 60 po. Sinabi mo 60. Ano size? Uy, sabi kasi nung nag-email wala na raw. Thank you. 100 kilometers Grand Fondo. If that is you, please proceed. At the waves, we are sending you out in 5 waves. If you are not part of the 100 kilometer Grand Fondo challenge, make sure that you wait for your turn so you don't get lost and wonder why you actually did 100 when you're just supposed to do 50 or 30. So that's it. Make sure you are on your right wave. For the 100 kilometer category. Marshals, if you are on your right wave, because our goal is for you to keep it fun, get yourselves back here later on for more festivities. Dami Did you know participants. we're giving away a road bike? Still, we are doing 60. So we will just wait for them to take off. Tapos, yun. Tayo na yung susunod. 60 kilometers category. So gagawin natin ngayon, we will just need to find our friends, our Team Kapadjakers, sina Direk Wayne nandito, si Dennis Pontible and si Mel Bicicleta. So yun. Saan kayo banda? Papunta na kami. Papunta pala kayo. Pagawin pa lang. Dala ko na yung skirt. Sige mo. No problem, wala pa naman, hindi pa naman nag-start yung 100. Di pa ba? Oo. Naka 100. Ha? 100 ka ba? 60 lang, hindi ako naka-100. 60. Galing na akong Bataan eh. Tawagan kita. Sige. Ingat. Tawagan, ano kita dyan pagdating namin. Ingat. Okay, bye-bye. So wala pa sina El Bicicleta. Ewan ko madilim. Yan, nandito tayo sa may bandang likuran. Sobrang dami ng sumali sa sa 100 kilometers category mga bossing. Then later pa kami. So grabe, ang daming cyclists. First time ko sumali sa event and first time ko rin makakita ng ganito kadami mga participants. This is great. Nice one. Who you with? Si Roy. Si Bossing Roy. From Pililla Ride tsaka doon sa ride na hindi ako nainggit. Hindi naman ako nainggit. Nice to meet you, sir. Sa Red Pal.
You know. Ang Tour Ride PH ay isa sa mga much-awaited na cycling event at nagkaroon nga tayo ng pagkakataon na makasali sa napaka-prestigious na event na ito mga bossing. This event will take place on Clark, Pampanga, then in Cebu City next week. Maraming activities for the whole family, may free concert, raffle, at ang pinaka-major event nito ay yung Grand Fondo. Grand Fondo is a long ride activity with 3 categories for you to choose from. Meron 30 kilometers, 60 kilometers na sinalihan ko, at ang 100 kilometer ride. It's open for all cycling enthusiasts. As I mentioned mga bossing na much awaited ang event na ito kasi nasa 3,500 plus lang naman ang mga nag-participate sa event na ito. And you'll get the chance na makasama at ma-meet sa ride na ito ang mga celebrities, mga idol natin na cycling personalities, and also friends natin sa cycling community na nanggaling pa from other places. Pawi ka rin, papi. Kaso wala ka nang hawak nun. Yan, si Roy. Bossing Roy. Papa Roy. Direct way mamaya sa 30 km. Yun, kaumpisa pa lang ng ride na napaplatan na ng gulong si Bossing Roy. Mabilis kasi masyado eh. Yun, umpisa pa lang, hindi na talaga maiwasan yung aberya, pero naka-ready naman tayo. Importante, marunong tayo mag-ayos may aberya. Ito nga pala yung ruta ng Grand Fondo Ride mga bossing. Bali mag-umpisa kami ng Clark Gateway Open Field via MacArthur Highway. Tapos left turn ng Manuel Rojas Highway, sabay lulusong through Prince Balagtas Avenue, also known as The Wall o Pader dito sa Clark. Tapos paakyat and paikot ng Orange Bridge or mas kilala na New Clark sa Cobia Bridge. Diretso ng Clark Mabalacat exit, then via MacArthur Highway ulit, papasok kami ng Clark Main Gate to complete the loop na nasa 30 kilometers. Bali, 2 loops ang papadyakin ko para makompleto ko yung Grand Fondo 60 km ride. Master. Shoutout nga pala sa mga kapadjakers. Si ano? Si Dennis, hindi ko nakita. Kay Dennis Motive na. Si Dennis.
Kita rin. 3, 2, 1, Pro-Ride 2023! Yun! And that's it for ProRide PH 2023 mga bossing. Another great ride experience para sa akin sa taon na to. Hanggang sa muli, ako po ang inyong biking nomad na si Jack Manuel na nagsasabi ng live to ride, ride to live. Kita kids! Bye-bye!